Mas gwapo ka? Oo. O teka lang tol. Ako nga po si Snorlax, ikaw si Bulbasaur. Kilala mo si Bulbasaur? Ayoko sabihin. Pero okay lang. Baka magalit sa akin. Ako si Bulbasaur. Teka lang pa. Ikaw pag namumula mo kaka-Pikachu. Batay. Tatlo na, paglaban mo rin si baby. Okay. Paglalaban ko, pas panalo na ako doon. Yung bib nito mukhang Bisayang Hapon. Di ko naman nakikita. Pag nakita ko yan, siguradong tatadya ka. Siguradong tatadyakan. Tanga, baka iyo pang padyakulan. Kumusta na si Be? Tumatayo na ba? Isang taon ka na ating walang tira-tira. Di ako nagjajakol sa mga Bisaya. Kasi nagjajakol ako pasay sa kama. Kahit wala man akong kasama, tandaan mo, kaya-kaya kong magjakol mag-isa. Kaya-kaya magjakol lang ng mag-isa. Nakulagot kay Jess, Bisaya siya. Sa sinabi mo, gusto mo explain kung ba ito sa'yo? Ba ito sa'yo, anong Bisaya siya? Sa lahat ng Bisaya, siya lang yung pinakamaganda. Pagtatanggol ko siya. Kasi nga, attorney niya ako. Bugo, ikaw ay latis. Ureme mo kanyang paluan. Katis! Gusto mo umuwi na nang sa ganon agad nang matira siya. Agad matira. Nang sinabi mo, pachelin wala so patis kas-kas kay lupa mo. Tandaan mo ita, pare ka niya. Awamangan. Oh, burugan. Mas puro sa ating dalawa. Kahit nakapikit kanila ay kilala. Kitang-kita pa naman sa mukhang yan. Pag sa'yo lumakad para lumakad sa buwan. Okay, ako siya ba? Kita mo naman yung sa mukha ko, papaya yan. Sa'yo sapat na kasitain ang pipikit. Kaya ngayon sa puno mo ikay napangigil. Yung mga sinabi mo sa akin, puro chismax. Wapo ka lang ulong kapag nasa Skytrax. Huwag mo bang malaki yung mga ilaw doon. Kasi yung mga ilaw doon, pakulay ni Rondon. Ang malaki mo, ang mukha mong ganyan, eh yung mukha kong ito, nagkanak ng isa. Walang rhyme. Okay lang, pero itutuloy. Sige, ituloy mo, nagkikito si Pipo. Wapo lang ako sa Skytrax. Ikaw kahit saan pumunta, kumukha ni Snorlax. Laki ng mukha, bakit pa ganyan? Hindi mapaliwanag at di ko masakyan. Ang dami mong sinabi tungkol sa mukha ko. Nagsalamit ka ba tinignan yung mukha mo? Hindi ka pa nangingilam sa sinasabi mo. Oo, natama kang mas gwapo ako. Mas gwapo ka? Oo. O teka lang tol. Ako nga po si Snorlax, ikaw si Bulbasaur. Kilala mo si Bulbasaur? Ayoko sabihin. Pero okay lang. Baka magalit sa akin. Ako si Bulbasaur. Teka lang pa. Ikaw pag namumula mo kaka-Pikachu. Yung nasasabihin mo, dami mga lang, may balik pa ako sa'yo. May balik mo ka ba sa akin? Anong Pikachu? Eh ikaw, mukha kang bungo ni Mewtwo. Kilala mo yun. Hindi mo yung kilala. Kasi si Mewtwo, ay kilala siya. Ngayon alam ko na, sino ba yun? Basta, hindi ko rin alam yung sinasabi mo. Basta, Bahala. Ang sabi niya, Pakyo, mukha kang tukupid ka mukha mo si Stario. Pokemon bars ba? Marami akong alam na. Kasi nga yung at kapatid ko, aso yun. Pokemon yun. Tama na, doon sa Pokemon. Ibahin natin ang cartoons ngayon. Sasabihin ko, di ka na makakapalag. Yung mukha mo, parang si SpongeBob. SpongeBob. At ikaw si Patrick. Ang mukha mo si Ranjit.